Himas rehas ang isang construction worker na tinaguri ang top 10 provincial most wanted person matapos maaresto ng kapulisan ng Tuburan sa barangay Kansi, Tuburan, Cebu noong ika-Disyembre ng taong kasulkuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Glenn T. Jefe, Chief of Police ng Tuburan Municipal Police Station, Cebu Police Provincial Office, ang suspect na si Raymart, 20 anyos, na residente ng nabanggit na lugar. Batay sa ulat ng pulisya, bandang 1:30 ng hapon nang maaresto ng kapulisan ang suspect sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong rape na inisyu ni Honorable Jeffrey James G. Ocang, presiding judge ng 7th Judicial Region Branch 59 Toledo City, Cebu, na walang rekomendadong piyansa. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Tuburan MPS ang suspect para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. As your Chief of Police of Tuburan Municipal Police Station, I reaffirm our commitment to maintaining peace and order in our beloved municipality. Let us work together to achieve a safe and harmonious Tuburan. Your support and cooperation are vital. Help us by reporting activities that threaten our town's safety. Patunay lamang na patuloy ang pagsuporta ng Tuburan PNP sa kasalukuyang administrasyon na labanan ng anumang uri ng kriminalidad. Dahil dito sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Mula dito sa Central Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Flora May Asares, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.